everyone! Welcome to another sit-down video. So, ang gagawin natin ngayong video guys, no mirror makeup challenge. So, tinagto sa akin ni Miss Beautiful Whatta Rosie. Hello, Miss Beautiful Whatta Rosie. Naiisip ko lang na natatawa na ako. Hindi ko alam kung anong magiging resulta ng makeup natin, ng walang mirror, na walang tinitingnan sa salamin, o whatsoever. So, good luck. So, that's it guys. So, ang gagawin nating video ngayon is no mirror makeup challenge. So, ang gagawin ko habang mag-a-apply ako ng ang gagawin ko every time na mag-a-apply ako guys ng tawag dito ng makeup, ipipikit ko na lang yung mata ko para fair sa inyo na talagang hindi ako tumitingin sa salamin o wala talagang salamin sa harapan ko, or yung camera ko man naka-flip yung screen. I-flip ko yung screen niya para fair. So, yun. Natatawa ako. Hindi ko pa nga nagagawa. Natatawa na ako. Good luck sa resulta. Tingnan natin yung resulta. Kaya nga challenge walang salamin. Kaya tingnan natin yung resulta kung anong magiging resulta ng ating makeup na walang salamin. So, ngayon guys, ready na ba kayo? Ako ready na ako. So, mag-start na tayo. Okay guys, hindi ko alam kung nag-focus ba yung camera o hindi. Mahaba-haba itong video na to guys ha. So, okay guys, let's start with the foundation. Oh my god, it's gonna be hard. Ito na lang gagamitin ko para mabilis. Oh my goodness. Ganyan. Ganyan. Tingnan natin kung ano natin yan. Ganyan. Punuin na lang natin yung face natin. Dito pa. Oh, jeez. Ewan ko kung nakalagyan ko na lahat ng mukha ko. Nalagyan ko na ba lahat ng mukha ko? Sige na nga, tapos na. Ayan. Ang tapos, babrush natin ang gagamit ako nitong iganon po ko na lang guys. Gamit ako nito. Sige, pikit tayo guys ha. Para ano. Ayan. Ano ba to? I-blend na lang natin ng ganito. Hindi ko alam kung teka. Sana panoorin nyo hanggang katapusan guys ha, kasi mahirap to eh. Medyo mahaba-haba itong video na to guys. Alam nyo na kung mga makeup lover kayo, matagal talaga mag-makeup. Kaya, na-blend ko na ba guys? Hindi ko alam kung na-blend ko na siya eh. Sa leeg. Hindi ko alam kung nagpo-focus yung camera o hindi. Baala. Hello! I'm not cheating. I don't have a mirror in front of me. Yan. Yan, blend natin. Paano kaya mag-lipstick tsaka lagay ng eyebrows tsaka eyeshadow? Ang hirap nun ah. Mahirap yung guys ha. Mamaya, may itatag ako mamaya pagkatapos ng video, okay? May itatag din ako sa mga makeup lover dyan. Magtatag ako ng hindi ko alam kung ilan itatag ko, but magtatag ako sa last video ko, guys. So, I think, iyan na. Tapos na tayo sa ano. Okay. So, now, foundation is done. So, let's move on to contour, guys. Ay, hindi pala contour guys ha. Maglaro tayo ng concealer. Oh my god. So ito gagamitin kong concealer guys. Sana hindi matusok yung mata natin kasi mahirap eh. Yan. Okay na yan. And then walang salamin ha. Pikit natin yung mata natin para alam niyo guys na okay. Paano ba? Pikit na mata niya. Bahala na. Sige. Pikit na lang natin yung mata natin. Ayan. Kabila. Yan. I don't know kung naka-center ba yung camera ko sa mukha ko. Pagpasensyahan nyo
Kaloka tong challenge na to ha. Magtatag din ako ng mga 5 siguro itatag ko, manda kayo. Para makaganti ako. You know what? But this is fun. I love it. So, ang init na, iniinitan ako guys. Minatay ko yung air conditioner sa kwarto kasi maingay yung air conditioner eh. Pangit sa background ba. So, tiisin na lang natin yung init. So, ayan. Naka-concealer na ako guys. So, ibibake natin yung lower na natin na eyes natin. So, next guys, magbe-bake tayo. Ito gagamitin ko. Yan. Hindi ko makita kaya ubusin na natin buong palibot ng mata natin. Yan. Ang hirap kasi hindi mo alam kung tawag dito naka-center yung mukha mo sa camera ba. So, hindi mo alam kung nasa frame ka ba. So, okay na yan. Yan. So, okay na yung natin. Ano ba sunod? Magkukontour tayo, guys. Okay. Next is contouring the face. Gagamitin ko to, guys, na Anastasia. Wala ata itong mirror. I'm not sure. Oh, walang mirror. Ayan. Gagawin ko lang ito. Ko lang yan. 3. Yan. Tingnan natin. Alam mo, yung pag-contour nakakatulong talaga. Kasi pag naglagay ka ng foundation, di ba, maputing tingnan. Pag nag-contour ka, gumaganda yung yung hugis ng mukha. Nagkaka-shape. So, basta ko na lang yung contour, lagay na lang natin paikot sa mukha natin. Tapos maglagay din tayo sa ilong. Yan. Yan, okay na yan. Tapos na tayo mag-contour, guys. And let's move on to the next one. So, next, guys, unahin natin yung eyeshadow. Ito yung gagamitin ko. Wala tong salamin. Yan yung itsura niya. And then, gagamitin natin, you know what? I want to play. So, ang gagamitin natin itong blue. To. Tingnan natin. Yan, guys. Yan. Oh my God. Dagdagan natin para fun. So, okay. Paano ba hindi ako marunong maglagay ng ng eyeshadow sa ng ganito. Tapos na tayo sa kabila. Ooh, it's so shiny and blue. Yan. I don't know how to use this eyeshadow. So, yan. Good luck. Naka ba? Ikalat na lang natin para parang lang tawag dito. So, yan. Yan. So, next guys, gagamit tayo ng brush. Same color, lalagay natin dito sa lower eyes natin. Paano ba? Hindi ko maano. Okay na yan kasi mahirap pa matusok yung mata natin ba? Ow! Natusok na nga yung mata ko. So, tapos na tayo dyan. Let's move on to the next one. Ay, ganda ko na. Ay, ito may naisip ako. Itong kulay na to. Ito, guys. Ito. Lagay natin dito sa may natin. Yan. Lagay natin dyan. Yan. Yan. Tingnan natin kung ano itsura natin. Yan. Tapos na tayo sa mata. Tapos na tayo sa mata. Guys. Tingnan mo itsura ko. Oh, good luck. And walang mirror yung guys ha. Ito. Lagyan natin. Ito na lang yung gagamitin ko. Lagyan natin yung natin. Yung dito sa mata natin.
Oh my God. Okay na yan. Oh, tapos na tayo sa mata. Let's move on again, guys. Let's move on sa... Paano ba to? Hindi natin maano yung mata natin. Paano ba to? Ganyan? Ganyan? Curl? Ano ko na lang? Oh my God, ang hirap. Hindi ko alam kung na... Ow! Ooh. I curl my skin. Ow! Naiipit yung dito ng skin eh. Okay na nga yan, masakit sa mata, baka mapano yung mata natin. So, ang next guys, kilay naman tayo guys, kilay. Ito na lang yung gagamitin ko, Wonder Brow. I-color lang natin, hindi tayo nang gagamit ng brush. Ito na lang gagamitin ko. Ooh, look at that. That's scary to put it in your eyebrows though. Saan ba yung eyebrows ko? Saan ba yung eyebrows ko? Oh my God! Yan, okay na yung eyebrows natin, guys. Hindi ko alam kung saan yung buhok ng eyebrows ko eh. So, follow lang natin yung ano. Yan. Yan, okay na yan. Alam mo yung ginagawa kong to, parang yung ano, baby na naglaro ng makeup. So, tapos na tayo sa kilay. Ignore na natin yan. Next, move on to the blush on, guys. Oh, blush on, guys. Gagamit tayo nito. And then, brush. And, wala siyang salamin. Ganyan yung itsura niya. Dump natin yan. Tingnan natin kung mag-ano to. Ang blush on. Malapit na tayo matapos, guys. Yan. Yan. Yan, blush on. No, okay na ata yung blush on ko ah. Sige. Yan. Love trip to. And then, tapos na tayo sa blush on. Let's move on to lipstick. Good luck. Lipstick guys, ang gagamitin ko, one of my favorite, Maybelline Superstay Matte Ink. Ay, naku, ang hirap nito ha. Paano natin i-listen? Okay, fine. Whatever. Okay, tapos na tayo sa lipstick. And I think we're done. Our challenge today. So we're done with the lipstick. I think this is the last thing that I'm gonna do, and then I'm done with no makeup, no mirror makeup challenge. So yay! I'm proud of myself. Hindi ko alam kung anong itsura ko, guys. So I think it's time to grab the mirror. So this is how it's look like, guys, ng no mirror makeup challenge. Ayan na. Welcome to my face. So ay bongga yung mata ko. Ang ganda ng mata ko. Oh. Thank you so much, Miss Beautiful Whatta Rosie, for tagging me. So may itatag akong 5, guys. Yung mga makeup lover dyan, guys. Hope you can do it. And I'm gonna tag 3 of 5 person. Where's my phone? I don't know where's my phone. So okay, guys, I'll be right back. So guys, ito na. May marami akong itatag. Haha, marami akong itatag. Marami akong itatag, guys. Okay, so first mag-start tayo. Pasensya na ko, medyo mabagal ha. So nagtingin na lang ako sa inbox ko sa tingin na lang ako sa notification ko sa channel ko, okay, para kung sino yung yung mga mahilig mag-makeup dyan. So itatag ko sa I'm not sure I'm gonna pronounce it right. The Kirk's vlog. I would like you to do the no mirror makeup challenge.
And who else? Hold on. Katie Licious, I know that you're not like really a makeup lover, so I would like you to do makeup no mirror challenge. Katie Licious, second one. And third is, I know you love makeup too, Greta Casio. And next, I know you love makeup too, Miss YouTube World. I would like to do you the makeup no mirror challenge too. And Sassy Kia Princess, I know you love makeup too, you're a makeup lover too, so I'm gonna tag you no makeup no mirror challenge. Who else? Just scrolling. I know you're busy, but I'm gonna tag you too. Ang dami kong tinag, no? Para makaganti ako. Naloka ako dito sa challenge na to. So, I'm gonna tag you Simply Yos to do the makeup no mirror makeup challenge. What else? Marami akong tatag. I'm gonna tag you too. I know I'm not sure if you love makeup, but I'm gonna tag you Superb Des. I'm not sure if I say it right. So I'm gonna tag you to do mirror makeup no mirror makeup challenge. Nabulol na ako eh. And also, I know you love makeup too. Ang dami kong tinag para makaganti ako I know you love makeup too, Claire Silverio. I'm gonna tag you to do makeup no mirror challenge. And what else I miss? I don't know. I don't know how many I tag already. So oh, I know you love makeup too. What do you call it? I forgot your name. Mary Ann Sasaki. I would like you to tag to do a makeup no mirror challenge. I think that's it. Wala na akong maisip na pwede pang itag. So next time na lang guys na mga tag challenge. So guys, tapos na tayo sa challenge na makeup no mirror challenge. So ayan yung itsura natin guys. So i-end ko na tong video na to guys. So maybe I'm gonna edit it right away. We'll see. So thank you so much for watching everyone, and I hope I will see you on my next vlog. Bye everyone. Bye.